Good morning, guys! Good morning, good morning, good morning. Happy Friday! Good morning. It is Friday. Ito try ni Dan yung breakfast na ginawa natin kahapon, kagabi. Tingnan nyo. Ganyan yung itsura niya. Yung mga chia seeds niya na ano na siya, na nag-expand. Choose, my love. Do you care? Don't care. Okay, I'll give you the... There you go. I'll get you a spoon, yes. It's big? So that's coconut cream, strawberries, and chia seeds. That's it. Is it sweet? Yeah. Not really. Oh, is it? It's sweet enough. Okay, that's good. Yeah, that's good. Tingnan natin kung ano itsura. Ganyan siya, guys, oh. See, dinamihan ko kasi yung chia seeds, eh. Yung itsura niya. Ayan, o, diba? Ang dali lang yan. Ito naman yung baon ni Danny Boy. Yan yung ginawa din natin kagabi, guys. I am back! Alam nyo ba, I took a nap. Alam nyo, hindi ako nagnanap, pero kanina nagnap ako. Ang aga ko gumising. Siguro mga wala pang 6. Gumising na ako kasi may ginawa kami ni Dan. May lakad kami kaninang umaga. Sobrang aga. Pagbalik namin dito, nag-edit ako. And natapos ako mag-edit siguro mga just before 12. And I took a nap. I'm happy. Now I'm back. And I'm gonna make graham de leche. Mango graham de leche. Tama ba? Meron ako mga nakitang mga videos. Yung mga ginawa nila is graham de leche lang. Yung graham crackers lang. Tapos yung leche flan. Tapos nilagyan lang nila ng cream na may condensed milk. Ako, kasi marami tayong mga mangga dito, guys. Gagawa ako ng parang mango float de leche. Pwede ba yun? Mango float de leche. Tama ba yun? Niisip ko lang, masarap kaya yung mangga at saka leche flan. Masarap kasi kapag itong manggang to, feeling ko masarap siya sa lahat. Sobrang tamis. Naglalaway na naman ako, besh. Sobrang tamis talaga ng mangga. Anyway, yung unang gagawin natin is the leche flan. So we will take care of the leche flan first. Sasabihin ko sa inyo yung kung paano ko siya ginagawa and all that para detailed ang video ba. So, gather ko lang yung ingredients ng ating leche flan and then we will start making the leche flan. Okay, so ito yung mga kakailanganin natin sa leche flan, guys. Nakalimutan ko na naman kung ilang egg yolks. Para talaga akong tanga. 8, diba? Pero i-check ko muna yung video ko. Nakalimutan ko siya, guys. Simply Rice leche flan. May mga video na ako nito, ha. I-leave ko siya sa description box if you guys are interested. I'm right. 8 egg yolks. So, the ingredients for the leche flan are 8 egg yolks. Isa-separate natin yung egg yolks at saka egg whites mamaya. Yung gagamitin natin is 8 egg yolks lang. Isang creamy evaporated milk. It doesn't have to be creamy, pero nakasanayan ko na creamy yung gamit ko. So, I always use the creamy evaporated milk. Dito din kasi wala ako nakikita hindi creamy. Parang lahat ng evaporated milk na nakita ko, or maybe from Carnation, creamy talaga siya. So, I always go for the creamy, but then again, if it's not creamy, it's fine. It's okay, guys. And then, condensed milk, 1 can as well. 1 tablespoon of vanilla essence. Pwede din vanilla extract. I suggest na kung vanilla extract, gamit lang kayo ng 1 teaspoon. And because essence yung akin, I use 1 tablespoon. White sugar, yan yung para i-caramelize natin mamaya para sa very top ng leche flan natin. And yung mga gamit na kakailanganin are Lianera. Gagamit din tayo ng strainer. Yung gamit ko is yung very fine na strainer. It looks like that. So, yung kaibahan niya at saka sa regular na strainer is malalaki talaga yung butas ng like regular na strainer. Ito very fine niya talaga. Aluminum foil kasi ito very important. Kailangan natin i-cover yung ating leche flan before natin siya i-steam. And then we need a whisk. So, ganitong klaseng whisk okay lang, or I'm pretty sure kahit na anong whisk okay lang. Pero ito na yung nakasanayan ko kasi ito yung turo sa akin ni Manay. And of course, a steamer. Ito, sobrang simple lang talaga. Hindi talaga complicated yung paggawa ng leche flan. Like, yung sa ginagawa ko, hindi talaga siya complicated. Mix everything together. Yun lang talaga. So, isa-separate ko lang yung egg yolks at saka yung egg whites. I'll keep the 8 egg yolks in one bowl.
And then, i-mix ko yung mga gatas. Lalagay ako ng vanilla essence. And, i-whisk ko siya. Yun lang talaga. Very easy. Hey Google, play music. Okay, here's some music on YouTube Music. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. May mga nagtanong pala for how long I whisk it. Wala akong specific time, guys. Basta kung wala na akong nakikitang mga buo-buo na egg yolk, hindi yung like ganito maliit na buo-buo ha, kasi hindi naman talaga yun makukuha sa whisk-whisk lang. Basta wala na akong makikitang like malalaking buo-buong egg yolk, okay na ako. Kasi itong mga to mawawala naman siya mamaya kapag na-strain na natin siya. Kapag mga ganyan na yung itsura, that means okay na ako. Pwede na ako mag-stop mag-whisk. See? Wala na kasing mga masyadong buo-buong egg yolk. Yun, doon ako nagsa-stop. Let it sit there while caramelize ako ng sugar. Sa paglagay ng sugar sa Llanera, wala din akong specific na measurement dito. Sa kung kailan lang matabunan yung Llanera, like matabunan siya ng sugar, okay na ako dun. So more pa, kasi meron pa ako nakikita hindi natabunan ng sugar sa gilid-gilid. So kapag natabunan na siya, meaning okay na. So yan. Ito naman, 3 dito. Parang sa kanina, 5 ata. Tapos, ika-caramelize ko lang siya, guys. So, ilalagay ko siya sa apoy hanggang sa mag-caramelize yung ating sugar. Dripping lights paint the skies, only you. Okay na yung dalawa, guys. So, iset aside nyo lang sila. Okay, so I'm currently boiling tubig para ma-steam na natin yung ating leche flan. So, while nagbo-boil yan, i-transfer na natin yung ating mixture sa ating mga Llanera. Okay, so kailangan natin yung strainer and transfer na natin siya, guys. Can make me move. You can make me move. Can make me move. Okay, it's time to wrap it with a foil. Now, ito, sobrang importante nito ha. Kailangan talaga siyang i-wrap before mo siya i-steam. Para yung steam, hindi pumasok sa mismong leche flan natin. To keep the leche flan very smooth. So, cover mo lang siya ng foil. Ganito yung style ko ng pagka-cover ng foil para mabilis lang siya kunin mamaya kung i-check ko na kung ready na yung leche flan. Kasi kapag flinat ko talaga siya, medyo mahirap, tas mapupunit lang yung foil, alam mo yun? So, ginaganito ko siya para mamaya, diretso lang ganun. Alright, so ito yung sitwasyon ko. Dalawa yung Llanera ko, diba? Nilagay ko dito yung malaki and sa ibabaw yung maliit. Ayan, so covered na yan ng foil and our water is boiling as well. Getting there. Kapag sobrang boil na talaga siya, ilalagay ko to, guys. Now, yung timer ko, nagsa-start ako sa 25 minutes. After 25 minutes, chine-check ko siya. Kapag hindi pa siya ready, nagdadagdag ako ng depende sa kung ano yung ma-observe ko sa kanya. Papakita ko sa inyo mamaya para malaman natin kung ready na yung smooth na leche flan. So, mag-timer muna tayo. Hey, Google! Set timer for 25 minutes. Stop. Thank you. Ready na siya, guys. 25 minutes na. Yan. So, nakikita nyo yan. Kapag naka-open lang yan, hindi siya
wrap ng foil, hindi siya tinatakpan ng foil, yung mga steam na yan papasok sa leche flan natin. And ayaw natin yung mangyari. So, kailangan talaga covered siya with foil. Okay, i-check natin. Okay guys, ganito yung itsura ng leche flan natin. So, yung palatandaan ko na ready na siya, kasi mahirap talaga eh. Hindi kasi talaga siya 25 minutes like every time. So, tingnan nyo yan. Jiggly. Gusto ko siya jiggly, pero not that jiggly. Ang hirap siya i-explain, pero yan, parang very watery pa yan. So, dadagdagan ko yan ng mga 3 to 5 minutes. Tapos, papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung parang jiggliness. Jiggliness! Jiggliness na hinahanap ko. Pero, yan, too jiggly yan. So, very ano pa yan, very soft pa yan sa loob. Hindi yan yung hinahanap natin. Gusto natin yung soft na leche flan, pero yung hindi siya magbe-break kapag inano mo siya, inano mo siya ng kutsara. So, ibalik lang natin yung foil. And then, ibabalik natin siya dito for 3 to 5 minutes. And then, yan, i-check muna natin din yan. Okay, ito na guys. May steam pa. 30 minutes yung total niya na naka-steam. And para sa akin, ready na to. So, kapag minove ko yung steamer ng ganyan, see, may jiggle siya, guys. So, para sa akin, ready na yan. But then, again, keep the foil on. Para, kahit papano, ma-steam pa din siya. Yan lang naman yung ginagawa ko. Okay, now na ready na yung ating leche flan. Nag-chill lang sila doon. Gawin na naman natin yung parang yung mango float side of it or yung like graham side of the graham de leche. Ngayon, parang gusto kong dalawahin siya. Yung isa, kasi dalawa yung ano natin, diba? Yung isa may mangga, yung isa wala. Yung maliit na ano natin, yung leche flan natin maliit, yun yung lalagyan natin ng mangga. So, yung kakailanganin ay condensed milk na meron ng bawas yung akin kasi ginamit ko siya sa avocado ko kagabi. Then, Nestle cream. Ito lang yung nahanap namin or ito lang yung nahanap ni Dan. Reduced fat cream. Mangga, of course. And graham crackers. Feeling ko isa lang yung gagamitin ko, isang pack lang. But I have 2 just in case. So, yan. Yan lang kakailanganin, guys. Ang bilis-bilis lang. So, sa graham de leche, walang mangga. Pero yung gagawin kong mango float de leche, tama ba yun? Parang feeling ko, parang it sounds like a bit weird. But no, it's fine. Sa mango float de leche, maglalagay tayo ng mangga na sobrang tamis. Ito yung nabili ni Dan sa client niya, galing Northern Territory na mangga. Ito yung box niya. Catherine Treats, yung nakalagay. Catherine Treats. Tapos, dito sa parang may yellow tag siya, nakalagay KP Mango. And sabi ni Dan, feeling niya, hindi pa namin natikman, so hindi ko pa sure. Pumunta kasi siya ng Woolly, sabi niya, meron daw silang KP Mango doon. Pero yung meaning ng KP Mango doon, Kensington Pride. And I feel like na-try ko na yun. Try natin siya ulit, like in the future, and see kung same siya. Kasi sa lahat na na-try kong mangga dito sa Australia, ito talaga yung pinakamatamis. Yung galing sa Northern Territory. Anyway, sa video na napanood ko, yung ginawa niya is 2 cans ng Nestle cream, tapos 1 can ng condensed milk. And because hindi naman marami yung gagawin ko, yung akin is 1 can ng Nestle cream, or cream, and then half a can of condensed milk. Kasi hindi ko na din siya ma-full can, kasi nga nabawasan ko na siya kagabi. So yung gagawin lang is i-mix lang tong dalawa, guys. And i-ready na din natin yung mangga, and yun lang. Ganun lang kadali. Ay, oo nga pala guys, nakalimutan kong sabihin, yung Nestle cream, nilagay ko pala siya sa fridge. And yung fridge namin, yung pinakataas na level, yan yung pinakamalamig. So, dun ko siya nilagay, and it looks like this right now. Pwede mo din itong ma-achieve itong consistency na to if you use a hand mixer. Wala kasi akong hand mixer. So, para ma-achieve yung consistency na ganito, ilagay mo lang siya sa fridge overnight. So, kagabi nilagay ko to sa fridge. Yun nga, sa top level ng fridge namin na pinakamalamig. And ganito na siya. Ganyan na yung consistency niya. Thick yung consistency niya. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm so
Guys, gumamit lang ako ng ganito. Hindi ito yung consistency na nakita ko sa video, pero feeling ko okay lang naman to, 'di ba? Nagamit ako ng whisk kasi hindi siya na mix ng maayos gamit ito eh. So, nag-whisk ako. Yan. And yan na. Incorporate na silang dalawa ng maayos. We will prepare our mangga. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Alright, so now ready na yung ating mangga. Our cream is ready as well. Hindi ko sure kung enough yung cream natin, but we will work with what we have. So ready na yan. And yung crackers din natin ready na. Hintayin na lang natin na sobrang mag-cool down yung leche flan before natin sila ilabas. Can make me move. You can make me Na-crack yung isang leche flan ko kasi ginaganon-ganon ko yung lanyera. But that's what the leche flans look like. Okay guys, ito na. Wala akong nahanap na lalagyan na magkakasya yung buong bilog. So, kinat ko na lang kung saan siya may parang lubak kanina. Lubak talaga, no? And yung ganyan kalaki magkakasya dito. So, let's assemble, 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 assemble. can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Do you have it? Should be alright. Do you want to move this or hold this? Oh, look at you shaking. You're so heavy. That flame is saying, do you want me to help you? Oh. Oh no. Yeah, hold on, let it come. Let it come. Hold on. Hold on, wait. Oh no. Does that go there? Or is this? Just that, yeah. Thank you. Got it? Got it. Okay, down. Down, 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 down. There? Yep. Oh. Ayun. No, that's alright. Oh, good. Just push it in like that. There you go. Ganito na yung itsura niya, guys. And alam niyo ba, ubos na yung aking cream. Wala nang natira. So, hindi na ako makakagawa ng gram de leche lang. Pero, I made the mango float de leche. You know what? I-YouTube ko nga siya kung meron na bang nakagawa ng ganyan. Kasi, yung nakita ko yung gram de leche lang eh. Asan na ba yung phone ko? So, nag-search ako sa YouTube. Meron na palang gumawa nito, guys. Akala ko, ako yun ako na eh. Meron na palang gumawa nito. Ah, bye. Love you. Bye, babe. Bye, people. Umuwi siya saglit kasi yung appointment niya malapit lang sa amin. So, alis na naman siya. Nagstay din siya dito ng mga 1 oras. Nakatingin lang siya sa akin nagluluto kasi hindi siya makakain ito. Kasi keto pa more. Sugar kasi ito lahat. Pero ganito na yung itsura niya, guys. Ilagay ko lang siya sa fridge. And tingnan natin kung ano magiging itsura niya bukas. Siguro bukas mag-chill na tong like yung cream na part niya. So, let's do it. Ito yung mga natirang leche flan. Ayan, natirang leche flan. Kasi hindi na ako makakagawa ng gram de leche lang. Kasi nga wala na, kulang na ako ng cream. Guys, we are watching Money Heist. Nasa pangalawang na kami episode. Pinost lang namin kasi si Dan ng basketball. 2 minutes na lang daw. Meron siyang pinapanood, Adelaide versus Perth. Pero it's good. Episode 2 na kami. Hindi ko alam kung ilang episodes to. Pero it's good, finally. Kasi ang tagal ko nang sabi na manonood kami. Hindi kami nakanood kasi Monday and Tuesday, American, Amazing Race. Wednesday, Thursday, Bachelorette. So, ngayon, Friday. Ngayon yung free. Pero yeah, so far, so good. Money Heist. The next day. Guys, it is the next day. And
And it's time to check our mango float de leche, mango de leche. Hindi ko na alam. But this is what it looks like now. So, nilagay ko siya dun sa fridge, yung sa top level. Para dun yung pinakamalamig na part. And it looks like this. Let's taste it, guys. Kapag masarap, dahan ko si Lai nito. Bigyan ko siya. Magpapanilis kasi ako ngayon. Look, yummers! Good job, babe. Ooh! Okay, guys. Tikman natin. Kunin natin yung leche flan, yung may cracker, tapos cream. Tapos mangga. Sarap ng mangga. Oh, babe, do you want some? Nah. Good job. Nakito siya eh. Bigyan ko si Lyra. I'm gonna take some for Lyra. Sarap, guys! Ang tagal ko na hindi nag-ano. Mango float. Ang sarap ng mangga, ang kamis. Masarap siya, guys. Try nyo. Masarap siya pang ano. Hindi siya pang araw-araw kasi ang sugar niya. Nako. Pero masarap siya pang ano, pang handa sa Pasko. Alam mo yun, masarap talaga siya. Let me know kung na-try nyo na to and what you think. And yun na yung video. Thank you so much, guys, for watching. Sana nagustuhan nyo. Please like this video. If nagustuhan nyo, please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Bye. Mwah. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing.